Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. My love, ito ang biyahe ng buhay ni Eve. Dear DJ Lala, magandang gabi sa iyo at sa mga listeners mo. Itago mo na lang ako sa pangalang Eve ng Cavite. I have a partner for more than a decade at meron kaming isang anak. Siguro dahil maaga kaming mag-asawa or nag-asawa, di niya naranasang magpapalit-palit ng jowa. Kasi ako yung first niya sa lahat. Kaya nanawa siya paminsan-minsan. Sabi nila ang lalaki kasi nature nila ang mang-chicks. Kaya ba dapat tanggapin ko na lang na ninakaw ko kasi sa kanya yung chance na ma-enjoy yung pagkabinata niya? Dapat ba hayaan ko na lang siya or antayin ko na lang siyang magtino dahil magsasawa din siya? He cheated on me 5 times or yun lang kasi yung nahuli ko. Sa ikalamang beses niyang pambababae, doon ako hindi nakamove on. Pakiramdam ko kasi minahal niya yun eh. Sa lahat ng naging babae niya, doon lang ako naging insecure ng sobra. His reasons? Naboboard daw kasi siya sa work kaya natukso siya. When I ask anong nagustuhan niya sa babae, ang sabi niya masarap daw kasing kasama. After that, nawalan na ako ng confidence. Especially nung nagkaayos kami tapos niyayakag ko siyang mag-date. Madalas, from him, it's a no. Siguro di ako masayang kasama kasi mas gusto niyang sa bahay lang kami. Pero isang yakag ng tropa niya, go siya. Lagi niyang sinasabing mahal niya naman ako. Kulang kasi yung actions hindi ko nararamdaman. Di ko maiwasang i-compare yung efforts niya sa naging babae niya sa effort na ginagawa niya sa akin. Nalaman ko pa na ang label niya sa akin kapag tinatanong siya kung ano ako sa buhay niya. Ang sagot niya, live-in partner. Though totoo naman, kaya lang masakit pa din sa tenga. 12 years is not a joke. Can't he address me properly? Bakit? Sino ka ba? Live-in partner ka lang naman, di ba? Yan ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko nung gusto kong magwala sa galit na dahil ng babae na naman siya. Am I wasting my life sa maling tao? He doesn't even do the bare minimum. That even my child notice ang pinagkaiba ng pagmamahal namin sa isa't isa. How? My child asked me before, Me, bakit si daddy hindi nag-gift sa'yo? Me, bakit di ka hinahatid ni daddy sa work? Me, bakit kahit may sakit ka, ikaw nag-aasikaso sa amin? I don't see myself as a wife. Mas nakikita ko ang sarili kong utusan lang sa bahay kasi never niya akong hinatian sa gawaing bahay. When I try to talk this out, ang sabi niya pagod na siya sa trabaho, pagod pa sa bahay. Working student po ako pero ako po lahat ang gawaing bahay kahit may sakit ako. Sa relasyon namin, ako lang yung nag-e-effort na parang ako yung cheater na may kailangan i-win back. Deep within, alam ko na nag-e-effort ako ng sobra sa takot na mambabae siya ulit. Baka kung makita niya na I'm the best girl, baka magtutuloy na ang pagtinu niya. Pero kaka-effort ko, napapagod ako. Dumating sa puntong tinatanong ko na yung sarili ko kung siya pa ba ang gusto kong makasama habang buhay. Unti-unting nabubuhay yung rebellion sa pagkatao ko. Nagsasabing, I deserve better than this. Na if wala talagang lalaki sa mundo, kayang tapatan na yung kaya kong i-offer, I don't mind being alone kesa magstay sa isang relationship na tumatagal nga pero hindi tumitibay ang pundasyon. Paulit-ulit akong nagbigay ng chances dahil ayoko ng broken family. Dahil iniisip ko ang anak ko kahit sobrang sakit na, kahit sobrang naaawa na ako sa sarili ko. Pinili kong piliin pa din ilaban ang pamilya ko. Pero, pwede bang this time isipin ko naman yung sarili ko? Mali bang mahalin ko naman yung sarili ko? Kung siya nga mismo paulit-ulit sa aking pinapakitang hindi pamilya ang priority niya dahil sa tuwing nababagot siya, ibang babae ang hanap niya. Sapat bang hindi na naman siya ng babae para magstay ako sa part na cheating lang siya? At nagbago? Naguguluhan na po kasi ako Sana po mabasa niyo po ito at mapahiyuhan niyo po ako. I really need your help. Maraming salamat and more power to your show.
If you are gonna ask me if you deserve that, I'm gonna tell you straight. Nobody deserves that kind of treatment. Walang tao ang karapat-dapat makaramdam na para siyang basahan. Na pagkatapos gamitin, kapag tapos madumihan, kapag tapos sa mawarak, o 'di ba? Iisang tabi na lang. Kunin na lang ulit kung kailangan na. If you'll accept that kind of treatment, then that's how you define yourself. If you want to be defined differently, then you have to make a stand. Iba kasi yung pinag-usapan sa binigyan mo ng ultimatum eh. My love, sa puntong to ng relationship ninyo, ilang beses kang nagpatawad, ilang beses kang nagtiis, alam mo naman sa sarili mo na binigyan mo ng effort yung relationship ninyo, my love, you have the right to demand. May right ka naman, may karapatan ka namang mag-demand ng gusto mo sa kanya. This time, do not take no or don't take no for an answer from him. Pag sinabi mong gusto ko ng date, it's not actually a question. It's not actually a suggestion. It's me telling you I want to go out and have a date with you. If you love me, if you truly do, if sincerely you care about me, if you understand what I feel, if this time you want to make it work, talay muna nating simulan sa sapilitan. I'm gonna demand things from you. Then pakiramdaman mo. Gusto mo ba yung experience? Natuwa ka ba sa experience of having a day with me, spending a day with me? Kasi baka sa sobrang tagal na nating magkasama, sa sobrang sanay na natin sa isa't isa, sa sobrang kamadong-kamado mo na kahit pa anong gawin mo sa akin, mananatili ako dito kasi may anak tayo at mahal kita. Maybe familiar ka na din sa idea na kahit anong gawin mo, patatawarin kita. Kahit ilang beses kang lumayo, yayakapin kita pabalik. There are girls like that, and do not be sorry for being who you are, my love. Do not be sorry dahil ikaw yung tipo ng taong lalaban hanggang dulo. Hanggang masaid. Hanggang wala ka nang ibubuga. That kind of love is something that you shouldn't be ashamed of. Hindi mo yan dapat ikahiya. You're doing what a person who is in love is supposed to do. Magmahal. Hanggang dulo. So my love, ganito na lang ang gawin mo, bigyan mo siya ng ultimatum. Kung gusto mo ng date, kung gusto mo siya makasama within a day, if you want to go out of town, nang kayo lang dalawa, sabihan yung mga parents nyo na sila na lang muna yung mag-alaga sa bata para magkaroon kayo ng alone time, go. Gawin mo yon. Do it for yourself. Do it for your own peace of mind. Sabihin mo na lang sa kanya na gawin natin to for me. So that I can be happy. So that I can feel like okay tayo. So we can try to make it work. Pero pag nandun kayo, tas naramdaman mo aloof pa din siya, parang hindi siya enthused sa ginagawa ninyo, then there's your answer. He loves you out of familiarity. Alam mo yung feeling na yon? Mahal ka niya kasi sanay na siya. Sanay siyang mahalin ka eh. Sanay siya with everything that you are involved. Pero not enough to make you feel valued, important, make you feel like you are treasured. Alam mo yung mahal kita kasi safe ako sa'yo. Mahal kita kasi sa'yo secure ako. Mahal kita kasi sa'yo dama ko na importante ako, na naaalagaan ako. Pero not enough para sa'yo lang umikot yung mundo ko. Kasi if you wanna make it work, if you wanna make that relationship last a lifetime, it has to be that kind of love. Yung tipong kahit wala kayong gawin, kahit walang nakaschedule, kahit hindi kayo mag-out of town, kahit hindi kayo mag-date sa mga fancy restaurant,
whenever you are together. Kasi hodang magkatabi lang kayo, magkaiba yung pinapanood ninyo, yet you feel like you are rested, you are safe, you are loved, you are happy. Yun mahal, ang tipo ng pagmamahal na kontento. That's the kind of love na merong contentment. That's the stable kind of love. Pero what you have is a type of love out of familiarity. Kaya, kung ako sa'yo, mahal, give this relationship, your partner, an ultimatum. Masakit pakinggan. Kasi this time around, it feels like the end is drawing near. Alam mo yun? Yung parang may finalization na yung mga bagay-bagay. But sometimes, that's what you need eh. That is something na kailangan mangyari for you to get what you need. Kung kailangan ng isara tong librong to, isara na. Kesa magkasakitan pa kayo. Kung kailangan na tong tapusin, tapusin na. Kesa may masabi pa kayo at magawa sa isa't isa na hindi nyo na mababawi pa. So my love, give it one last push. Talk to him and demand things from him. Sabi mo, this is because I'm gonna try one last time to make it work. If hindi pa din, if wala kang naramdamang spark, if wala kang naramdaman na, hey, I'm looking forward for more. Hey, I wanna do it again with you. Kung wala kang naramdaman na ganun, then maybe wala na nga talaga. Pinipilit na lang natin na magkaroon pa. Naintindihan mo ako, my love? Sometimes we have to be brave and just do the one last push. Tignan kung hanggang saan siya. Pagdating natin sa dulo at hindi talaga yun, yung gusto natin para sa atin, yung makakapagpatunay na this relationship will surpass yung pagsubok, then we can start the road of acceptance. Na ang dulo ay dulo. Na kahit ano pang gawin natin, kahit anong tumbling pa, ang di talaga para sa isa't isa. Kahit lumuha ka pa ng dugo, hindi para sa isa't isa. Klaro? Klaro.